ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa mundong perpekto, lahat ng bagay ay makukuha natin at pwede nating makamit anumang oras nating hilingin. Sa mundong perpekto ay hindi tayo maghihirap at makakaranas ng problema. Pero ang problema ay walang perpektong mundo. Ikaw kabarangay, ano ba ang hihilingin mong makamit kung magkakaroon nga ng perpektong mundo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Julio, 40 years old at hindi pinalad na magkaroon ng magandang buhay. Hindi nakapagtapos ng pag-aaral at sa akin na ibigay ang responsibilidad sa aking 60 anyos na ama at 18 anyos na anak na dalagang si Mimi. Sa madaling sabi, isa akong breadwinner. Tulad ng ibang breadwinner ay hindi naman namin ginusto ang sitwasyon namin. Sino ba naman ang hihiling na makuha lahat ng responsibilidad sa tahanan? Wala namang siguro, hindi ba? Hindi kaya yon madali at isang masakit na paraan yon para hindi ka makatulog ng maayos sa gabi. Yung tipong kahit pagod na ang iyong katawan pero ang diwa mo ay gusto pang isipin kung paano ka makakakuha ng pera para may pangtustos sa kanila. Mahirap maging mahirap, Papa Dudut. Bakit ba ako napunta sa ganitong kalagayan? Paulit-ulit kong tinatanong sa sarili ko sa tuwing nauunanan ako ng malaking problema. Tulad na lamang nitong nakaraan, isa ako sa mga natanggal sa pinagtatrabahuhan ko sa isang construction site. Nagbawas kasi ng mga trabahador at kabilang ako sa mga napiling tanggalin, dalaraw ng edad ko. Pinili nila yung mas bata dahil payag lang ng payag kahit na hindi ganong kalaki ang iabot sa kanila. Dahil wala naman silang ibang responsibilidad sa buhay. Naalala ko pa kung paano akong nanlumo nang iabot sa akin ang huling sahod ko. Nakapasok sa maliit na brown envelope yon. Natuluan pa yon ng pawis ko dahil katirikan ng araw at nasa kalagitnaan ako ng pagod ko nang sabihin nilang kasali ako sa mga tatanggalin. Hindi ko alam kung paano ko noon bubuksan ng brown envelope lalo't iniisip kong yun ang huling pera na may iaabot ko sa tatay ko, Papa Dudut. Tay? Mimi? Julio, nakauwi ka na. Kanina ka pa namin hinihintay ng dalaga mo. Nagluto na ako tayo ng 2 beef noodles tsaka nakapagsaing na rin po ako. Kain na po tayo! Noodles ulit ang ulam? Yun na lang kasi ang nadampot namin sa kusina. Balak naming lutuin yung sardinas pero naisip namin na mas maganda kung babaunin mo na lang yun sa trabaho mo bukas. Ay, lutuin niyo na po. Pangdagdag sa ulam natin ngayon. Paano po yung baon nyo bukas? Wala na akong trabaho. Kaya hindi na kailangan ng baon. Hala tay, paano na tayo? Huwag kang masyadong malungkot dyan, Mimi. Kilala ko ang tatay mo. Madiskarte yan. Makakahanap agad siya ng trabaho. Hindi ba, Julio? Madiskarte nga po pero kulang naman sa swerte. Talo rin ako, tay. Huwag mo munang isipin yan. Ang mabuti pa, kumain na muna tayo para may lakas ang utak mo na makapag-isip kung paano didiskarte ng panibagong trabaho. Lumalala na naman ang ubo niyo kahit hindi naman taglamig. May natira pa ba kayong gamot? Naubos na po nung isang araw yung gamot ni Lolo, tay. Bakit hindi niyo man lang sinabi sa akin, tay? Mimi, sa susunod na mauubusan ng gamot si tatay, ikaw dapat ang unang magsabi sa akin. Nasamid lang ako.
Hindi ko kailangan ng gamot. Parang ang yung mga gamot ang nagpapahina sa baga ko eh. Halika na, kumain na bago lumamig tong noodles. Mimi, tumakbo ka saglit sa butika. Ibili mo ang lolo mo ng gamot para sa ubo niya. Hindi na kailangan. Huwag po matigas ang ulo, tay. May huling sahod naman po akong natanggap. Huling sahod mo na nga yan eh. Kailangan tipirin. Kailangan mo rin yan habang naghahanap ng trabaho. Hayaan mo na ako. Nalamigan lang siguro ang likuran ko dahil nababad ako sa electric fan kanina habang nagpapahinga. Pero tay, Mamaya na lang po natin pag-usapan kung anong gagawin sa ubo ni Lolo at sa huling sahod po ninyo, Tay. Kumain po muna tayo. Maupo na kayo. Ilalabas ko na po yung noodles at saka kanin. buksan mo na rin yung sardinas. Mas practical kung bukas na lang po natin yun bubuksan. May natira pa namang 2 itlog eh. Ihahalo ko po yun sa sardinas para sa agahan natin at baon nyo po kung maghahanap po kayo ng trabaho bukas. O sige, bahala na. Pakuha na rin ako ng tubig, anak. Ay, opo Tay. Saglit lang po. Ayos ka lang ba, anak? Ang problemahin na lang po muna natin, tay, yung ubo nyo. Ayos lang ako. Normal lang to sa mga may edad. Humihina na talaga ang mga baga. Para kaming bumabalik sa pagkasanggol. Gawa nyo pa talaga magbiro. Nakakatakot yung ubo nyo. Ilang buwan na kayong ganyan? Kilala ko ang katawan ko. Alam ko kapag malala na ang sakit ko. Sa ngayon, alam kong dala lang to ng sobrang hangin sa electric fan. O, gilid na po kayo at ilalapag ko na tong noodles sa kakanin. Tulungan na kita. Okay na po ako, Tay. Kaya ko na po ito. Mag-relax na lang po kayo dyan. Ako nang bahala dito. Teka, susunod ko na po yung tubig nyo. Gusto niyo po ba ng malamig? Kung ano na lang yung madaling kunin. Salamat, anak. Mabuti na lang at nandyan si Mimi na kasama natin dito sa bahay. Napakaswerte mo sa anak mong yan. Maaasahan. Hindi na gaya sa ibang kabataan ngayon na puro pagsa-cellphone ang inaatupag. Pasalamat din ako, tay, dahil ginabayan yung anak ko habang nagtatrabaho ko. Hindi naman yan lalaki mabuti kung hindi dahil sa inyo. Huwag mong kalimutang pasalamatan ang sarili mo, anak. Kung hindi dahil sa nakikita niyang pagsusumikap mo, hindi yan lalaking maunawain sa sitwasyon natin. Salamat po, tay. At pasensya na po kung natanggal ako sa trabaho. Hindi mo kasalanan na nawalan ka ng trabaho. Mahirap lang talaga ang mabuhay ngayon. Dala ng dami ng tao at taas ng bilihin. Huwag mo nang isipin yun. Ang problemahin mo na lang kung paano ka mabubusog sa noodles at kanin. Heto na po ang tubig. Hindi ko po nilagyan ng yelo para makainom din si Lolo. Ay, gusto ko ng may yelo dahil mainit. Inuubo na po kayo. Kung ayaw niyong uminom ng gamot, magtiis kayo sa maligamgam na tubig. Kain na po tayo? Pinangunahan ni Mimi ang pagdarasal bago kami kumain. Sa totoo lang ay hindi ako nakisali sa dasal dahil lumilipad ang isipan ko sa mga gastusin ngayong nawalan ako ng trabaho. Nakatingin lamang sa akin noon si tatay at ramdam ang bumabagabag sa loob ko. Hindi ko yon maitago sa tatay ko at kailanman ay hindi ako makakapagtago ng laman ng isip ko sa kanya. Pero hinayaan niya lamang ako at hindi na pinakialamanan pa. Sinalukan niya ako ng noodles sa mangkok habang ang anak kong si Mimi naman ay pinagsandok ako ng kanin. Sinimulan na namin ang pagkain. Halos wala ng lasa ang sabaw ng noodles. Dinamihan ni Mimi ang sabaw para may matira pa para kinabukasan. Kinirot or nakurot ang puso ko. Lanod sa murang edad ay natuto na akong kung paano magtipid ang anak ko. Hindi lang dahil yon ang dapat kundi dahil alam niyang mahirap kami at wala kaming ibang magagawa. Pasimple naglagay ng asin at paminta si tatay sa kanyang noodles. Pasimple para hindi makita ni Mimi. Ako naman ay hinayaan ko na lamang at sinabing masarap ang pagkakaluto ni Mimi ng noodles na yon. Tipid namang ngumiti lang ang anak ko sa akin at alam niyang nagsisinungaling ako. Maagang namatay ang nanay ko, 10 taon pa lamang ako papadudot nang magkaroon ito ng sakit at lumala nang hindi man lang namin siya nadala sa ospital. Katulad ko si tatay, laging mala sa trabaho. Laging natatanggal sa trabaho.
Kaya siguro yon ang naipasa sa akin. At ipinagdarasal ko na hindi yon sapitin ni Mimi. Kaya lahat ay ginagawa ko para hindi siya mapahinto sa pag-aaral tulad namin ni tatay. Gusto kong putulin ang kamalasan sa amin ni tatay para hindi na yon umabot sa aking dalaga. Nang matapos kaming kumain ay niligpit na ni Mimi ang pinagkainan namin. Nagpaalam na rin si tatay para magbasa ng luma at naninilaw na dyaryo na paulit-ulit niyang binabasa bago matulog. Habang ako naman ay nagpahangin sa labas habang bit-bit ang baso ng tubig ko. Maya-maya pa ay nilapitan ako ni Mimi at alanganin na kinausap ako, Papa Dudut. Tay, Ano yun anak? may sasabihin po sana ako. Maupo ka rito sa bangko. Tabihan mo ako. Ano bang kailangan mo? Alam ko malitong timing ko pero Makikinig ako kahit ano pa yan. may kailangan po kasing bayaran sa school. Magkano ba? Hindi ko naman po kasi alam na mawawalan kayo ng trabaho Anak, magkano ba? 150 pesos po. Meron ako rito. O kahit 50 pesos na lang po, Tay. Ako na pong bahalang dumiskarte sa 100. Hindi mo kailangan gawin yun. Tatay mo ako at obligasyon kita. Nakakahiya na po kasi. Paano bang nakakahiya? Gastusin mo yan sa pag-aaral mo. Ako nagpupumilit sa'yo na makapagtapos ka. Kaya igagapang ko hanggang dulo, makakuha ka lang ng diploma. Paano kaya, Tay, kung huminto muna ako sa pag-aaral? Yan naman ang hindi mo pwedeng gawin. Sasama naman ang loob ko kapag ginawa mo yan. Pwede ko po kayo matulungan magtrabaho. Kahit ano pong trabaho, papasukin ko. Kaya ko naman po Yan ang kinatatakot ko, anak. Ayokong sa kahit anong trabaho ka lang makapasok. Gusto kong makahanap ka ng trabaho na pangarap mo. Kaya kita pinag-aaral. Marami naman pong hindi nakapagtapos ng pag-aaral na umasenso. Ayokong sumugal tayo sa ganyang pananaw. Iba pa rin ang nakatapos. Tignan mo kami ng lolo mo. Kapwa kami hindi nakapagtapos. Oh, nasan kami ngayon? Ang lolo mo hindi na makabili ng bagong dyaryo. Ako? Eto. Problemado kung paano tayo sa mga susunod na araw. Kahit pansamantala lang akong hihinto, Tay. Babalik din naman po ako sa pag-aaral. Alam mo bang ganyan din ang linya ko sa lolo mo nung huminto ako sa pag-aaral? Ano ba nangyari? Hindi na ako nakabalik pa sa eskwelahan dahil nahiya na ako sa edad ko. At mas sinahanap-hanap na ng katawan ko ang trabaho at sahod. Gusto ko lang naman po talagang makatulong sa inyo. At nagpapasalamat ako dahil naisip mo yan. Pero kung gusto mo talaga ako matulungan, mag-aral ka. Balang araw ka na lang tumulong sa akin. Sa ngayon, hayaan mo muna akong kumayod para sa atin. Pero Tay… Hindi na magbabagong isip ko. Igagapang kita sa pag-aaral mo. Yan ang pangako ko sa sarili ko at hayaan mo akong tuparin yon. Yun na lang ang nagbibigay sa akin ng pag-asa. Pasensya na po kayo, Tay, ha, kung nagiging pabigat ang pag-aaral ko sa inyo. Kahit kailan hindi ka naging pabigat. Ikaw pa nga tong nagpapagaan ng buhay namin ng lolo mo. Kung hindi dahil sa'yo, wala nagpapaalala sa lolo mo na alagaan ang kalusugan niya. Kung hindi dahil sa'yo, wala umaasikaso sa pagkain natin. Kung di rin dahil sa'yo, hindi ako magkakaroon ng dahilan para lumaban pa sa buhay. Kaya wag na wag mong iisipin na pabigat ka. Dahil hindi mo alam kung paano mo pinagaan ang mabigat naming buhay ng lolo mo. Tay, Oh, ano yon? pwede kaya tayong humingi ng tulong sa nanay ko? Sa 18 years na nandito ka sa mundo, naisipan niya magbigay ng tulong sa'yo? Nagbabago rin naman po ang tao. Baka lang po maisip niyang kailangan ko rin ng tulong niya. Lalo na po kapag nalaman niya ang sitwasyon natin. Kung gusto niyang tumulong, sana dati pa. Subukan po natin, Tay. Ako na lang po yung kakausap. Ayoko maranasan mo ang naranasan ko sa kanya. Ayokong ipahiya ka niya at itanggi sa bagong pamilya niya. Hindi ko makakayanan yon, anak. Pero paano naman po ako? Anak din naman niya ako Sa perpektong mundo, ituturing kanyang anak. Pero wala tayo sa ganong mundo. Ito ang totoong mundo natin. Tinakasan tayo ng nanay mo at yun ang kailangan natin tanggapin. Oh, siya, matulog ka na. Mamaya iiwan ko sa mesa ang perang kailangan mo. Huwag mo nang problemahin kung saan ka kukuha ng pera. Ako ang dapat gumagawa nun.
Hindi na umimik pa si Mimi at sinunod na lamang ang utos kong matulog na. Nasaktan ako habang pinagmamasdan ko ang nag-iisang anak ko na walang ibang magawa, kundi ang tanggapin ng buhay na nakagisnan niya. Sanggol pa lamang si Mimi nang iwan ako ng kanyang nanay para sumama sa ibang lalaki dahil napangakuan siya ng magandang buhay. Hindi naman yon natupad. Sinaktan lamang siya ng lalaking napili niya at sinikap ko siyang ibalik sa buhay namin ang anak niya. Pero kinutya niya ako at sinabing wala siyang mapapala sa isang katulad ko. Sinabi niya sa akin na kalimutan ko na siya at dinagdag pa niya ang pagtatakwil kay Mimi. Hindi na raw niya anak si Mimi at doon ako nasaktan, Papa Dudut. Hanggang ang ambisyon niyang makahanap ng lalaking bubuhay sa kanya ay nagkaroon ng katuparan. Kahit paano ay umasenso ang kanyang buhay at nagkaroon siya ng 2 anak sa bagong asawa niya. Nang magkasakit si Mimi ay nilunok ko ang pride ko para lumapit sa nanay niya pero tinanggihan niyang kilalanin niya kami. Napahiya ako noon. Mabuti na lamang at wala pang kamuwang-muwang si Mimi noon, Papa Dudut. Hindi niya naranasan ang sakit na itanggi ng sarili niyang nanay. Ipinangako ko sa sarili ko na hindi ko na ilalapit pa si Mimi sa kanyang nanay. Ayokong danasin niya ang naranasan ko sa nanay niya. Kaya naman nagsumikap ako na magtrabaho para maibigay sa anak ko ang buhay na maginhawa. Pero kahit na anong pagsusumikap ko ay wala pa ring nangyayari, Papa Dudut. Naawa na ako sa anak ko at naaawa ako sa kanya dahil marami akong pinangako sa kanya na nahihirapan akong tuparin hanggang ngayon. Ganon kalupit ang mundo para sa mga mahihirap na katulad ko. Hindi naman kami masamang tao, Papa Dudut. Wala kaming nilalamangan at inaagrabyado pero bakit parang kami ang pinakamasamang tao sa mundo? Kaya hindi kami nabibiyayaan? Aaminin kong nakakaramdam ako ng inggit, Papa Dudut, sa mga taong kahit na anong sama ng ugali ay patuloy pa rin ang pag-asenso. Kahit na hindi sila numaban ng patas ay nagagawa pa rin nilang manatili sa itaas. Paano kaya kung gano'n na lamang ang gawin ko, Papa Dudut? Masisisi ba ako ng Diyos kung yun ang buhay na piliin kong gawin sa mga panahong yon, Papa Dudut? Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Walang bakante. Ito po ang mga paulit-ulit na nababasa ko sa mga karatula. Wala raw bakanteng trabaho at nakakapanglumo. Nalukot at nabasa na ng pawis ko ang biodata na hawak ko pero hindi ko pa rin ito na ipapakita isa man sa mga natitipuhan o kaya ay pwedeng tumanggap sa akin sa trabaho. Puro na lang walang bakante. Buong araw na akong nag-iikot at tubig lang at ilang piraso ng candy ang sumasaklolo sa akin sa tuwing nangihina na ang aking katawan. Pamaypay ko na rin, Papa Dudut, ang biodata na hawak ko. Panlaban sa init ng panahon. Hindi ko na alam kung may tatanggap pa sa akin o may magbubukas man lang ng pintuan dahil sa itsura ko. Basang-basa at nanlilimahid na ang suot kong t-shirt at halos mapudpud na rin ang tsinelas na suot ko. Hindi ko na nga rin maintindihan pa ang amoy ko. Magkahalong amoy ng pawis ko at amoy ng mausok na kalsada ang nakayakap sa mga balat ko. Nakakahiya na tuloy lumapit at dumikit sa mga tao. Bandang 6:00 na ng gabi nang maupo ako sa gilid ng isang karinderya. Nagkasya na lamang ako sa pangsamyo ng mga amoy ng ulam sa tuwing binubuksan ng mga customers ang takip nito. Sinasabayan ko yon ng pag-inom ng tubig. May dala naman akong pera pero natatakot akong gastusin yon. Lalo't wala naman akong ipapalit doon dahil wala pang kasiguraduhan kung makakahanap ako ng trabaho sa araw na yon. Alam kong oras na para umuwi. Pasarado na ang mga construction sites at pasarado na rin ang ibang mga grocery o hardware na pwede kong pagtrabahuhan. Susubok na lamang ulit ako bukas. Nagdasal ako saglit na sana ay swertehin na ako kinabukasan. Pagkatapos noon ay naglakad akong muli papunta sa paradahan ng jeep pauwi sa bahay. Gusto ko sanang maglakad pero hindi na kaya ng tuhod ko.
Baka bumigay na rin ang tsinelas ko. Tumayo na ako sa pagkakaupo at saka nagsimula ng umabante. Nasa kalagitnaan ako ng paglalakad nang biglang may matabig ang paa ko. Pagtingin ko sa sahig ay nakita ko ang itim na wallet. Lumakas ang kabog ng dibdib ko. Napatingin ako sa paligid at walang ibang nakatingin sa akin dahil abala rin sa kanilang mga sarili ang mga tao. Dinampot ko kaagad ang wallet at doon ay may ilang daang piso at ilang barya akong nakita. Napangiti ako. Yun na kaya ang sagot sa ipinagdarasal ko, Papa Dudut. Tay? Mimi? Julio, wala si Mimi. Lumabas. Pinautang ko muna ng bigas sa tindahan. Kumusta ang paghahanap ng trabaho? Wala pa ako nahanap eh. Ganun ba? Hayaan mo, may bukas pa naman. Parang masaya ka ata. May dapat ba akong malaman? May biyaya ang inabot ng Diyos. Sa wakas. Sabi ko naman sa'yo, may biyaya kapag tinatawag siya. Ano bang binigay sa'yo? Wallet. Wallet? Ibinigay ng Diyos? Paano? Hinulog niya sa kalsada para mapulot ko. Sigurado ka bang Diyos ang naghulog niyan at hindi ibang tao ang aksidenteng nakahulog? Oo naman, tay. Sigurado ako. Pinagdasal ko to bago ko mapulot eh. Hindi naman gumagamit ng wallet ang Diyos. Hindi niya kailangan, lalo na ng pera. Ito ang gusto kong paniwalaan. Gumawa ng paraan ng langit para mabigyan ng solusyon ng problema ko sa pera. Alam niyang buong araw ako naghihirap sa paghahanap ng trabaho. Kaya bago ako umuwi, may pabaon na siyang inabot. Kawawa naman ang nawala ng wallet. Ayaw ba niya yun? Ginawa siyang instrumento para matulungan ng mahirap na tulad ko? Parang hindi tama. Hindi ito iaabot sa paanan ko kung walang pahiwatig na para ito sa akin. Ang naisip ko lang sa sitwasyon mo, anak. Kaya nahulog ang wallet na yan sa paanan mo para masubukan ang dignidad mo. Ano pa bang susubukin? Araw-araw niya ako sinusubok. Hindi pa ba siya napapagod? Pagod ka na ba? Bakit kailangan yung tanungin yan? Malamang, oo. Sino bang hindi mapapagod sa buhay na to? Kulang na nga sa sustansya mga kinakain. Tapos pagkakaitan pa ng trabaho para makabili ng kahit konting panlaman ng sikmura. Nagastos mo na ba ang laman ng wallet? Pinambili ko ng gamot niyo sa ubo at ilang dilata na makakain natin sa mga susunod na araw habang naghahanap pa ako ng trabaho. Yung iba'y para naman sa mga pangangailangan ni Mimi sa eskwela. Meron pang natira at ilalaan na lang natin to kapag may bigla ang gastos. Wala bang ID man lang o ibang pagkakakilanlan ng wallet para maibalik natin sa tamang tao? Bakit pa natin ibabalik eh? Nagastos ko na nga yung kalahati. Hindi ko na naitago yung resibo ng mga napamili ko. Kaya huwag niyo na sabihin sa akin na ibabalik ko lahat ng pera para lang maibalik sa may-ari laman ng wallet na to. Naaawa lang kasi ako sa nakawala ng wallet. At sa akin, tay, hindi ka ba naaawa? Naaawa rin ako sa iyo. At ayokong madagdagan pa lalo ang awa ko sa iyo dahil sa pagkakagawa mo ng mali dahil sa kagipitan. Hindi ko ninakaw ang wallet na to. Sadya lang talaga natisod ng paa ko to sa kalsada. Hindi ko kasalanan kung ako nakadampot. Kung hindi naman kasi nuknukan ng pagkaburara yung may-ari ng wallet na to eh. Eh di sana hindi siya nawalan. Naisip mo ba na baka nangangailangan din ang may-ari ng wallet na yan? Parehas lang kami may pangangailangan, tay. Anak. Huwag yun na nga akong piliting gumawa ng tama ngayon. Kasi gipit na ako. Hindi nagagana ang moralidad sa sikmurang gutom at sa anak na gustong mapakain kayo. Parang ang hirap lang lunukin ng pagkain na galing sa nakaw. Mahirap ba? Pero bakit yung mga buhay magnanakaw? Ang laki ng buka ng bibig sa mga pagkain na galing sa nakaw. Bakit kain nilang uyain yun? Bakit kain nilang sikmurain yun? Samantalang ako nakakarampot lang ang nakuha, kukonsensyahin nyo pa? Gusto ko lang mamuhay ka ng tama at patas. Buong buhay ko, yan ang ginagawa ko. Pero saan ako dinala niyan? Sa kahirapan. Baka oras na nga, para ako naman lamang. Anak. Huwag niyo na akong pangaralan, tay. Magpasalamat na lang kayo dahil may naiuwi ako. Dahil kung wala, pare-parehas tayong sisigmurain sa gutom. Tinalikuran ko na rin si tatay pagkatapos ng huling litanya ko. Ayokong makita niya ang panginginig ng mukha ko dala ng
pinaghalong konsensya at galit. Aaminin ko naman na nakaramdam ako ng konsensya nang ilabas ko ang ilang daang piso sa wallet nang pumasok ako sa grocery at butika. Kaya lang mas inudyokan ako ng pangangailangan. Mas kailangan ni tatay ng gamot para sa kanyang ubo. Mas kailangan ni Mimi ng baon sa eskwelahan. Mas kailangan namin ng makakain araw-araw. Hindi kami muling nag-usap ni tatay ng gabing yon. Kinabukasan ay maaga akong gumising para ipagpatuloy ang paghahanap ng trabaho. Bago ko umalis ng bahay ay inabutan ako ni tatay ng isang monay at isang nakatetrapak na juice. Binigay daw yon ng batang kapitbahay namin sa kanya. Pabaon na lang daw niya sa akin habang naghahanap ako ng trabaho. Niyakap ko si tatay at nawala na ang tensyon sa pagitan namin pagkatapos noon. Sa muli kong paghahanap ng trabaho ay muli na naman akong nakaramdam ng kabiguan. Wala pa ring bakante tulad kahapon. Tinipid ko ang pabaon ni tatay na monay at juice at gusto kong umabot pa yon sa gabi bago ako umuwi. Ayaw ko rin gastusin muna ang ilang barya sa bulsa ko dahil natatakot ako na baka hindi ko yon mapalitan kung hindi ako makakahanap ng siguradong pagkakakitaan. Paggabi na noon pero wala rin akong swerte. Hanggang sa nakita ko ang isang matandang lalaki na nagbubukas ng pintuan para sa mga customers ng isang 24/7 convenience store. Nakita kong inabutan siya ng barya at pagkain ng mga pinagbubuksan at pinagsasarahan niya. Nakaisip ako ng paraan, Papa Dudut. Baka pwedeng gawin ko yung sideline. Naghanap ako ng katulad noon na tindahan at nang makahanap ako ay agad kong hinawakan ang pintuan para ako ang magbukas at magsarado para sa mga papasok sa customers. Wala na silang ibang choice kundi ang abutan ako dahil hindi nila magawang hawakan ng pintuan dahil ako na ang nakahawak noon. Tila ba naging utang na loob yon sa kanila kaya paglabas nila ng tindahan na yon ay napipilitan silang abutan ako ng barya o pagkain. Nakakatuwa, hanggang sa hindi ko inaasahan ay mapagbuksan ko ng pintuan ang anak kong si Mimi, Papa Dudut. Tay, anong ginagawa niyo rito? Ikaw, anong ginagawa mo rito? Paggabi na. Kanina pa tapos ang klase mo dapat. Nagpaalam po ako kay Lolo na may bibilin ako saglit. Kayo po, bakit kayo nagbubukas ng pintuan ng convenience store na to? Dito na po ba kayo nagtatrabaho? Parang ganun na nga. Paano po parang ganun na nga? Ano bang bibilhin mo rito? Alam mo namang mahal dito. Bakit hindi ka na lang bumili sa mga tindahan malapit sa bahay natin? Dito lang po kasi may nagbebenta ng kailangan ko ng ganitong oras eh. Ano bang kailangan mo? Tay, sagutin niyo po muna yung tanong ko. Tumabi ka nga muna rito sa gilid at harangan mo yung mga customer na papasok. Dito po ba kayo natanggap ng magtrabaho? Magkano po papasahod nila sa inyo dito? Bibigyan po ba nila kayo ng uniform? Wala akong uniform. Magkano po ang pasahod nila? Hindi nila ako pinapasahod. Tumabi ka sabi. Baka masita ka ng guard pati ako madamay. Tay, ano bang nangyayari talaga? Ano ba tong ginagawa nyo? Pinagbubuksan ko ng pinto ang mga customer. Tapos binabayaran kayo? Inaabutan lang ako ng barya o pagkain ng mga customer. Kung sino man yung makonsensya at maawa. Hindi kayo totoong empleyado dito? Ang dami mo namang tanong anak eh. Imbis na marami na akong kita ngayon, inaharang mo pa. Pasensya na kayo, Tay. Gusto ko lang naman kasing malaman kung bakit kailangan nyo tong gawin eh. Dahil kailangan natin ng pera. Yun lang. Wala po ba kayong nahanap na ibang trabaho? Hindi pa ba trabaho ang tawag sa ginagawa ko? Hindi naman to permanenteng trabaho, Tay. Wala namang permanente sa mundo eh. Paano kapag nahuli kayo ng mga empleyado sa ginagawa nyo? Bawal po yan. Paanong bawal? Ang dami nang gumagawa nito. Nakikigaya lang ako. Huwag po nating gayahin yung mali. Anong mali sa ginagawa ko? Tumutulong pa nga ako sa mga customer na maraming bitbit at hindi mabuksan ang mabigat na pinto. Hindi ko naman sila pinipilit na abutan ako. Kusa lang lahat ang bigay nila sa akin. Nakita mo itong mga barya ko? Galing lang to sa mga ilang customer na pumasok na. Wala pa akong 3 oras na nagbubukas ang pinto ah. Ano pa kaya kapag ginawa kong 8 oras to? Saka heto may mga pasobra silang pagkain na binibigay na lang sa akin. Total, nandito ka na rin naman.
Isabay mo na to pa uwi mamaya. Mamili ka rin ang gusto mong baon sa school. At yung iba, iwan mo na lang para sa lolo mo. Baka pumapagalitan kayo ng guard, Tay. Trabaho niya itong magbukas ng pinto para sa mga customer. Paano siya magagalit eh? Binabawasan ko na nga ang trabaho niya. Magbantayan na lang siya sa loob dahil baka manakawan pa sila. Tay! At pagka uwi mo, ayoko mababanggit mo to sa lolo mo. Nagkatampuhan na kami kagabi. Ayoko maulit pa yon. Ano po bang pinagtalunan ninyo? Hindi na mahalaga yon. Sa amin na lang ng lolo mo. Tay, total mukhang nakarami na naman kayo. Baka naman gusto niyong umuwi na tayo. Kulang pa to para sa akin. Mas marami pang dadagsang customer mamaya at lalo't uwian dyan sa katapat na opisina. Hihintayin ko sila. Ikaw umuwi na. Maaga pa ang pasok mo bukas. Tay! Anak, sumunod ka na lang pwede. Hindi na ako natutuwa na magpaliwanag sa'yo kung bakit ganito lang ang ginagawa ko para kumita ng pera para sa atin. Kala mo ba madali to para sa akin? Nakapangliliit pero wala akong magawa kasi kailangan natin ng pera. Umuwi na tayo, Tay. May awa ang Diyos. Bukas makakahanap ka rin ng trabaho. Makakahanap? Ilang walang bakante na karatula lang hinahampas sa akin ng kapalaran mula pa ng isang araw. Yun ba ang awa? Napatahimik si Mimi sa huling naging sagot ko. Pinagbuksan ko siya ng pinto para makapasok na mabili na ang kailangan niya. Hindi ako halos makatingin sa loob ng convenience store habang andon si Mimi. Nanliliit ako na makita ng anak ko na nasa ganong desperadong sitwasyon na ako. Nang nabili na niya, papadudot ang kailangan ay mabigat ang loob kong pinabuksan siya ng pintuan. At mas lalong bumigat ang loob ko nang abutan niya ako ng biskwit bilang kabayaran sa pagbukas ko ng pintuan para sa kanya. Hindi ko ipinakita sa kanya na nasaktan ang pride ko bilang isang ama. Sinabi kong mag-ingat siya sa pag-uwi at magpahinga pagkatapos. Tumungo lamang ito at saka umalis kaagad para makasakay ng jeep pauwi ng bahay. Nawala na ako ng gana na magbukas ng pintuan dahil sa kahihiyan na inabot ko sa anak ko. Pero kailangan kong gawin yon ng paulit-ulit dahil kailangan kong may maiuwi sa bahay bukod sa kahihiyan. Ang nagpasaya na lang sa akin noon ay nang makita kong isa-isang nagsilabasan ng mga empleyado sa katapat na opisina ng convenience store na yon. Napangiti ako. Marami akong kinita sa araw na yon. Siguro ay ₱300 rin ako at bukod pa sa mga naiuwi kong pagkain na inabot sa akin. Habang nasa jeep ay binuksan ko ang paper bag na naglalaman ng mga naipong kong pagkain. Karamihan doon ay mga pagkain halatang tira na lamang ng mga customers at hindi na kayang ubusin. Meron na yung mga pagkain na nginuya na pero binalot pa rin sa plastic at inabot sa akin. Doon na nga bumaba ang tingin ko sa sarili ko. Ganon na nga ba kababa ang tingin ng ibang tao sa akin para abutan ako ng nginuya nilang pagkain? At isiping kakainin ko pa rin yon, papadudot. Ganon na ba talaga ang magiging buhay ko? Tagatanggap ng mga pagkain hindi nagustuhan ng panlasa ng ibang mga tao, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot na kailang araw din ako sa pagbubukas ng pinto ng convenience store na yon bago ako sitahin ng mga empleyado. Bawal na raw. Wala rin naman akong nagawa at nagpatuloy akong muli sa paghahanap ng trabaho. Lahat ng construction site ay dinaanan ko pero walang tumatanggap sa akin. Walang bakante. Nakakapanlubo ang kalagayan ko pero wala akong ibang nagawa kundi ang subukan pa. Hanggang sa napadpad ako na mapasama sa mga namamalimos sa kalsada. Yung mga nangangatok na mga sasakyan kapag naiipit sa traffic. Yung wala nang ibang magawa ang mga driver kundi ang mag-abot ng barya sa takot na gasgasin ang mga sasakyan nila. O di naman kaya ay basagin ang salamin nila. Nakigaya ko. Nakakahiyamang aminin pero gumawa ako ng klase ng panlilimos na katulad ng ginagawa nila. May matalim na bagay at malaking bato lang ang kailangan para makarami ka ng barya.
At nangyari nga, wala pang kalahating araw ay naka 500 piso na ako. Puro barya. Naging kaibigan ko na rin ang mga katulad kong namamalimos. Kapag naman umuulan ay sa footbridge ako tumatambay. Gamit ang isang karatula na ninakaw ko sa isang construction site. Yung karatulang may nakasulat na walang bakante. Ginamit ko ang likuran noon para isulat ang hiling kong barya para maipon ko at magamit kong pamasahe pa uwi sa probinsya. Isang kasinungalingan yon, pero epektibo yon. Sabi ng mga kasamahan ko dahil napipilitang magbigay ang mga dumadaan sa footbridge para lamang masigurong makauwi na ako sa probinsya. Sa isip nila siguro ay para mabawasan na ang mga pakalat-kalat na namamalimos sa footbridge. Dahil sa pamamalimos ko ay nakaka 7 hanggang 800 piso ako kapag maraming tao. Masaya na ako noon. Puhunan ko lang ang awa, bato, karatula at sandamukal na kasinungalingan. Ako na ang gumawa ng sarili kong pagkakakitaan, Papa Dudut. Bumili ako ng igadot lumpia sa karinderya. Pagsaluhan na natin bago lumamig. Mukhang nakahanap ka na ng trabaho ah. Opo, tay. Malaki rin ang kita kaya nakabili na ako ng karne sa wakas. Kumain na tayo. Saan po kayo nakaharap ng trabaho? Diyan lang sa isang construction site. Tagabuhat ng simento. Utosan minsan para bumili ng pananghalian ng mga boss. Meron po palang ganong trabaho dun? Kakilala ko kasi yung foreman. Kaya gumawa na lang ng trabaho ko para maipasok lang ako. Kumain na tayo. Natatakam na ako sa karne. Ngayon lang ulit masasayaran ng karne ang bituka ko. Hayaan nyo, sa mga susunod puro karne ang bibiling ko. Sana magtuloy-tuloy na ang trabaho mo. Akala ko kasi mapanghihinaan ka ng loob sa mga karatula na may nakasulat na walang bakante. Mabuti naman ngayon at may bakante na. Naswertehan ko na nga rin talaga, tay. Nahawang kapalaran sa wakas. Sabi naman sa'yo, nakikinig siya. Teka, parang masarap ang igado kapag may suka. Mimi, apo, baka pwedeng palambing naman ang suka sa kusina. Dikdikan mo na rin ang kahit isang siling labuyo. Alam ko may natira pang isang piraso rin sa tokador. Kunin mo na bago matuyo. Lo, naubos na po yung suka kahapon. Bumili ka muna, Mimi, para maganahan ng lolo mo na kumain. Bumili ka na rin ng iba mong gustong pagkain doon. Pati baon mo para bukas. Kala ko po magtitipid tayo. Hindi na muna. May sapat naman tayong pera. Ang tagal na natin nagtitipid. Wala namang masama kung gagastos tayo ngayon. Mukhang maganda talaga ang pasahod sa'yo sa bagong trabaho mo, anak. Nakakatuwa naman. Hindi na natin kailangang magkasya sa noodles lang. Hindi na natin kailangan tubigan ng marami ang noodles para lang magkasya sa ating tatlo. Salamat sa Panginoong Diyos. Oh, eto na, Mimi, yung perang pambili. Hihintayin ka namin makabalik saka tayo sabay-sabay nakakain. Sige po, akin na po yung pera. Teka, at bibilangin ko muna. Bakit puro barya? Yan ang binayad sa'yo sa construction? Ako na lang ang nagpabaryan nito. Para may pambayad ako sa jeep. Alam niyo naman minsan, hindi binabalik ang sukli. Kailangan eksakto lagi ang bayad. Why shot ako, no? Hindi ka ba mahihirapan yan? Lalo't tig-piso ang karamihan ng pinabarya mo. Mabigat yan sa bulsa ng shorts mo. Sanay naman na ako, tay. Saka ayos lang to. Minsan kasi kapag bumibili rin ako sa mga tindahan, wala silang panukli kapag buo. Kaya mas magandang barya na lang lagi ang iaabot ko. Sa bagay, katulad nung tindahan dyan sa tapat natin. Pagkasungit-sungit ng tindera. 50 pesos na buo, nagmamaktol pa kapag babaryahan. Tama lang yung naisip mo, anak. Bakit po marumi yung mga barya, tay? Hindi nyo man lang ba chinek muna bago nyo tanggapin? Sobra naman yung mga nagbarya sa inyo. Parang walang galang sa pera at sa inyo na rin mismo. Kasalanan ko to, anak. Nahulog ko kanina sa kanal itong mga barya nang pauwi na ako. Hindi ko na agad nahugasan kasi gusto ko nang umuwi. Akin na muna yung mga barya, tay. Hugasan na lang muna bago ako bumili sa tindahan. Nakakaya naman kung amoy kanal pa yung ibabayad ko sa kanila. Baka hindi pa ako mapagbilhan. Sige nga, anak. Pasensya ka na sa abala.
Hayaan mo sa susunod, mag-iingat na ako para hindi mahulog sa kanila mga barya. Basta mag-iingat na lang po kayo lagi. Kung ano man po yung ginagawa nyo. Gusto ko po, mag-ingat kayo palagi, Tay. Malaman ang pagkakasabi at pagkakatitig ni Mimi sa akin. Hindi ko nga yun natagalan, napatingin ako agad sa mga barya at nagkunwaring binibilang ang mga yon makaiwas lamang sa kanya. Hindi ko rin sinagot ang sinabi niya at pagkatapos kong maiayo sa mga barya ay inabot ko na yon sa kanyang mga palad, Papa Dudut. Tinulungan siya ng kanyang lolo, hinugasan nila yon sa lababo. At pagkatapos ay nagpaalam na si Mimi para bumili ng mga kailangan niya. Naiwan kami ni tatay sa mesa at pinagmamasdan ng mga pagkain. Napangiti ako pero may halong pait. Alam kong galing sa pagsisinungaling ang pinambili ko ng mga hinaing ko sa mesa. Alam kong nakakahalata na rin si Mimi pero ayaw niya lamang magsabi. Ewan ko lang kay tatay kung nakaramdam na siya ng mali o masyado siyang nasisilaw sa mga masasarap na pagkaing inuuwi ko sa kanya. Kaya hindi na niya kayang pagtuunan ng pansin kung bakit bigla kaming nagkakaulam ng karne. Sa paglipas nga ng mga araw, pinagpatuloy ko pa rin ang pamamalimos. Nananakot pa rin ako ng mga sasakyan na naiipit sa traffic para sa pilitan akong abutan. Nagbubukas na rin ako ng mga tubig sa sasakyan or nagbubuhos na rin ako ng tubig sa mga sasakyan at nagkukunwaring nililinisan ko. Alam kong naiinis na sila pero wala silang magawa dahil mas malaki ang magagastos nila kapag hindi sila magbibigay sa akin. Natutunan ko lahat ng yon sa mga kapwa ko na mamalimos. Minsan ay nakausap ko ang mga kasamahan ko. Nalaman ko sa kanila na tulad ko noon ay lumalaban din daw sila ng patas. Pero hindi naging patas ang batas para sa kanila. Kaya wala silang ibang nagawa kundi ang ipaglaban na lamang ang sarili nila at makigaya sa kasamahan namin. Naintindihan ko sila, andon na rin kasi ako. Lagi akong may dalang karatula na naglalaman ng iba't ibang mga kasinungalingan. Una nga ay yung kailangan ko ng pamasahe pauwi ng probinsya. At yung isa naman ay ang pagpapanggap ko na nasa ospital ang asawa at anak ko. Hindi ako nakaramdam ng konsensya habang ginagamit ko ang mga karatulang yon. Maliban na lamang sa isang maulang Biyernes, kung saan ang taong laging nagpapaalala na meron akong konsensya ang lumapit sa akin, Papa Dudut. Julio, anak, Tay, anong ginagawa niyo rito? ikaw, anong ginagawa mo rito? Tay, Para saan ang mga karatulang nakabalandra sa harapan mo? Sinong asawa at anak mo ang nasa ospital? Bakit ka uuwi ng probinsya? nasan si Mimi, Tay? Nasa bahay, pinabantay ko ron. Huwag niyo ako isusumbong sa kanya. Ayokong bumaba lalo ang tingin niya sa akin. Siya nga mismo ang nagsabi sa akin tungkol sa ginagawa mo. Alam niyang dito ka nakapwesto sa footbridge sa hapon tuwing umuulan. At alam niyang sa kalsada ka sa umaga. Wala akong ginagawang masama. Hindi pa ba masama tong panluloko sa kapwa mo? Ako lang ba gumagawa nito? Marami kami. Bakit ako lang nadidigdig dito? Pero bakit kailangan mong sumali sa karamihan? Kasi sila lang yung nakakaintindi sa sitwasyon ko. Naiintindihan naman kita, anak. Paano niyo ako naiintindihan? Lagi niyo nga pinaparamdam sa akin na mali ako sa mga pinipili kong pagkukunan ng pera eh. Ay, pwede ba akong tumabi sa'yo rito? Hindi ko naman pag-aari yung footbridge na to para pagbawalan ka. Anak, bakit ka umabot sa ganito? Dahil sa hirap ng buhay. Meron pa bang ibang sagot? Bakit kailangang ilihim mo to sa amin ng anak mo? Kasi pinamumukhaan niyo lang sa akin na mali itong ginagawa ko. Lagi na lang ako nalilit sa sarili ko to, hinuhusgahan niyo ako. Hindi kita pinagbabawalang mamalimos. Kung ito na lang talaga ang pwede at kaya, sino ba naman ako para magreklamo pa? Yun naman pala eh. Hayaan niyo na ako. Umuwi na lang kayo, tintayin niyo na lang mga karne na iuwi kong pangapunan niyo. Yun naman ang gusto niyo, hindi ba?
Karne na ulam sa araw-araw. Ang hindi ko lang matanggap, bakit kailangan mong magsinungaling sa dahilan mo ng pamamalimos sa kapwa mo? Wala kang asawa at anak na nasa ospital. Wala ka rin probinsyang uuwian. Dahil sa ganitong paraan lang ako nabibigyan ng pera. Dahil sa awa. Ay, alam mo ba, nung namatay ang nanay mo, namalimos din naman ako para lang matubos ang bangkay ng nanay mo sa punerarya. Nagsulat din ako sa karatula na humingi ako ng tulong para matubos ko ang nanay mo. Doon ako nakalikom ng pera para may palibing ng maayos ang nanay mo. Malaki ang utang na loob ko sa mga nanlimos sa akin noon. Hindi ko yun makakalimutan. Ano pinuputo mo ngayon, Tay? Walang masama kung hihingi tayo ng tulong. Hindi natin pwedeng sarilinin habang buhay ang bigat. At alam ko na ang panglilimos ang paraan mo para sabihin sa iba na nahihirapan ka na. At naiintindihan kita, anak. Hindi kita hinuhusgahan tulad ng iniisip mo. Nasasaktan nga ako kasi sa iba ka humihingi ng tulong imbis na sa amin na malalapit sa'yo. Kasi naman, Tay. Alam ko, hindi ka man magsalita. Pero alam ko kasi anak kita. Hindi nyo alam, Tay. Wala kayong alam kung gaano kabigat sa akin na humingi ng tulong sa iba. Kasi nasanay na ako na lagi nag-aabot ng tulong. Hindi ko alam kung paano ako masasanay na ako ang inaabutan. Ay, anak, gusto ko lang magpasalamat sa iyo sa lahat ng ginawa mong sakripisyo para sa amin ng anak mo. Hindi madali yung ginagawa mo. Yung inaabot mo sa akin lahat at wala kang tinitira para sa sarili mo. Isusubo mo na lang, iisipin mo pa kami. Salamat anak ha. Hindi madali tong ginagawa mo pero nagagawa mo pa rin. Kung nakakaligtaan ko mang sabihin sa'yo palagi, salamat sa pagmamahal mo para sa amin. At kung hindi sapat ang pasasalamat na ibibigay at sasabihin ko sa'yo ngayon, gusto kong sabihin sa'yo na hindi kita masisisi. Kung ito ang naisip mong paraan para mabigyan kami ng maayos na buhay. Kahit sinong ilagay sa sitwasyon mo, gagayahin ka rin. Huwag kang mag-alala, anak. Hindi kita hinuhusgahan. Sa totoo lang, hinuhusgahan ko ang sarili ko dahil hindi ko man lang naipaglaban ang buhay na nararapat para sa iyo nung bata ka. Kasalanan ko kung bakit ka umabot sa ganito. Kung nagsumikap lang ako lalo noon, hindi mo kailangang magsulat ng mga kasinungalingan sa mga karatula. Maambunan ka lang ng barya. Pasensya ka na, anak. Pasensya ka na talaga. Tuluyan ang napaiyak si tatay habang hawak ang mga karatulang ginawa ko. Inalalayan ko siya para hindi bumagsak sa pagkakaupo niya. Doon ay niyakap niya ako. Nagkaiyakan kaming dalawa at tinanggap namin ang kahinaan namin ng mga oras na yon. Hindi ka talaga makakapagtago ng kahihiyan mo sa mga taong mahal mo. Pagkatapos noon ay inaya na akong umuwi ni Tatay Papadudot. Itinapon ko na rin ang karatula ko. Ayoko nang gamitin yon para manloko ng ibang tao at totoong wala namang masamang humingi ng tulong sa iba. Pero mali na hahaluan mo ng pangungonsensya at kasinungalingan para lamang maabutan ka. Tuluyan ko nang tinalikuran ang pamamalimos, Papadudot. Ang mga naipong kong barya ang siyang ginamit ko para maging pamasahe para makalayo sa lugar namin at makahanap ng trabaho. Sa awa naman ng Diyos ay natanggap ako sa Laguna bilang tagabantay ng mga puno ng mga lansones, guyabano, rambutan at iba pa. Malawak na farm yon. Hindi ganong kalaki ang sahod pero libre ang tirahan ko at pagkain. Kaya naiipon ko ang sahod ko para maipadala kina tatay at kay Mimi. Nakaraos pa rin naman kahit papaano ang buhay namin at sa awa ng Diyos at sa gawa ng pagsusumikap ko, tuwing day off ko naman
ay umuwi ako sa amin para makasama ko ang mga inspirasyon ko. Naging sapat na yon para sa akin. Pinayagan ko na rin si Mimi na mag-sideline bilang tagabantay ng parlor na malapit sa amin. Pero pinayagan ko lang siya tuwing wala siyang klase. Gusto ko pa rin unahin niya ang pag-aaral niya sa lahat. Si tatay naman ay nag-i-extra bilang taga-tanggal na mga damo sa isang subdivision. Hindi nila magawang tanggihan si tatay dahil naaawa na rin sila dala ng edad at kabaitan nito. Mas naging maayos na ang buhay namin lalo't naisipan naming magtulong-tulong at hindi lang umasa sa kaya kong ibigay. Masaya na ako sa kapalaran ko, Papa Dudut. Hindi man ganong kalaki ang nakukuha naming pera pero sumasapat naman ang mga kinikita naming yon at alam naming napaghirapan namin ang perang yon. Hanggang dito na lamang po ang aking liham. Sana po ay nakapaghatid ako ng aral at ng pag-asa sa lahat ng mga tagapakinig ng inyong number 1 radio station sa Barangay LS 97.1. Muli ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Julio. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Napakasakit na nangyari kay letter sender. Pero buti sa uli, naging maayos pa rin ang buhay niya. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever.